Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat saan man kayo naroroon. Ngayon po ay ating tatalakayin ay ang Absentia'S Divorce. At marami po sa atin ay nakakaintindi ng Absentia'S Divorce. Pero marami din po ang hindi nakakaunawa kung ano ang ibig sabihin ng Absentia'S Divorce. Kaya po doon sa mga hindi nakakaunawa ng Absentia'S Divorce, narito po ako upang paliwanagan kayo at bigyan ng kaliwanagan ang ibig sabihin ng Absentia'S Divorce. Lalong-lalo na po ito ay nauugnay sa mga mag-asawang hindi na nagkakaunawaan, hindi na nagkakasundo at marami ng pinag-aawayan, argumento sa kanilang relasyon. Marami po tayo niyan maski sa bansang Asia tulad ng Pilipinas. Marami pong mga relasyon na ikinasal na hindi nagkakahiwalay ng legal. Ganun po din dito sa ibang bansa. Meron din pong mga kinasal na hindi nagkakahiwalay ng legal para maging maayos ang kanilang kabuhayan. Ito po ay nagaganap doon sa mga tulad nating maralita, hindi kaya o can't afford na isulong yung Absentia'S Divorce, lalo na po kung ang dalawang magkabilang panig ay hindi na talaga nagsasama, matagal nang hiwalay at may kanya-kanya na silang buhay pero natatali sila sa isang relasyon nang dahil sa isang kapirasong papel na tinatawag nating marriage certificate. Yung pong relasyon na matagal nang hiwalay o kaya naman po magkasama pa rin sa loob ng bahay pero wala na silang relasyon na bilang mag-asawa at hindi na nagsasama ng matiwasay. What I mean is they are living together in one place or in one house but they are not having any good relationship. They were both fighting and having an argument which may be regarding about the situation of the children or about money or about relations outside of the house. Maybe the other one have another relationship and the other one had also relationship. So they were both no longer having a good relationship inside the house. Kaya po, ito ay papaliwanag ko sa inyo na kahit na kayo ay nasa loob ng bahay, ay pwede kayong mabigyan ng file na legal separation kasi kung hindi na kayo nagkakasundo. This will be a very expensive one for the other side who willing to file an Absentia'S Divorce. Kaya po, papaliwanag ko sa inyo, unti-unti sa inyo dito sa aking video kung ano ang dapat gawin kapag kayo ay na-file ng Absentia'S Divorce o kaya naman kung ano ang dapat mong gawin para mag-file ng Absentia'S Divorce. Anyway, what is an ex parte divorce? Ex parte refers to a legal proceeding that takes place on behalf of only one party. As I said, this is only considered a one party. Isang panig lang ang nagpa-file nito. Although, you don't need your spouse to participate in an ex parte divorce. Di mo kailangan yung participation ng kabilang panig. Kaya tinawag na absentia dahil isang side lang ang nagpa-file. It will be valid in every state as long as you follow certain rules, no? Lahat ito magiging valid kahit na saang states basta pa follow mo lang yung certain rules na dapat mong sundan kung ano ang dapat mong gawin pag nag-file ka ng Absentia'S Divorce. Absentia Divorce. Ito po ay one-sided lang. Na kaya po tinawag na Absentia'S Divorce ay dahil po absent ng kabilang panig. Kaya po yung kabilang panig ay gusto nang magkaroon ng legal separation or legally divorce. Ito po ay nagaganap
sa mga magkabilang panig na kung saan yung isa can afford to spend some money for to file legally separated or legally divorced. Kaya po kung kayo po ay mag-asawa at nagkahiwalay kayo at ang bawat magkabilang panig nagkaroon na ng kanya-kanyang pamilya at yung isa naman hindi na matagpuan kung nasaan na, kung saan na napunta, kung saan na siya lumipat na estado, yung sinasabi nga natin states, ano, eh diyan po pumapasok yung absentia's divorce. Pero akin pong liliwanagin, kung kayo'y matagal nang mag-asawa at kayo'y matagal na rin nagkahiwalay, meron po tayong tinatawag na concubinage, no? Na alam ninyong pareho, na pareho kayong may sarili ng pamilya. Hindi po basta-basta pumapasok dun sa absentia's divorce na pwede kang mag-file ng legal separation dahil po kapag ang kabilang panig ay lumaban, nag-contest doon sa sinasabi mong pangangalo niya o pagkakaroon ng relasyon sa kabilang panig, may bago na siyang relasyon, eto po papasok ang concubinage. Saka ko po ipapaliwanag sa inyo kung ano ibig ng sabihin ng concubinage. Hindi po basta-basta na matagal na kayong mag-asawa, matagal na kayong hiwalay, ay pwede mo siyang kasuhan ng legal separation dahil sa siya ay may iba ng kinakasama. Remember, if it takes already a long time relationship that you know it already, this is a concubinage, no? Kaya hindi tayo basta-basta pumapasok sa isang kaso na pupunta ka sa abogado, magpapile ka ng absentia's divorce, eh, iko-contest ka ng kabilang panig. Hindi po ganun kadali yon. Kaya kailangan po pag-aaralan mo kung ano yung ipapile mong kaso sa kabilang panig. Not only because you like to file absentia's divorce, may mga reason yon na dapat pa ipaliwanag mo kung bakit absentia's divorce. Anyway, let's continue. No one has been in the house for a long time, or the other one will come home whenever she or he wants to come home. They don't talk anymore, they don't eat together, or they don't sleep in one bed. They always quarrel, they don't attend together in any family or friends special occasion. She or he never take a ride in a car. Kaya po yung absentia's ay absent ang kabila. Hindi pumapasok sa divorce means wala ang isa sa loob ng bahay ng mahabang panahon. O kaya naman, itatalaga ng ex-party na pauwi-uwi na lang sa bahay ito. Pero hindi na sila nag-uusap, hindi na sabay kumain, o hindi na rin nagtatabi sa isang kama. Lagi nang nagbabangayan o nagbibingi-bingiyan sa katahimikan. At hindi umaatin ng together sa mga family or friends gathering o handaan. Ito na po pumapasok yung absentia's divorce. Kaya po, akin pong ipaliliwanag sa inyo na kahit kayo ay magkasama sa loob ng bahay, kaya po dito pumapasok yung absentia's divorce na sinatawag. Lalo na kung kayo ay Asia na nakapag-asawa ng isang banyaga at hindi nyo po alam yung mga batas-batas na dapat ninyong malaman, no? Ito po makakatulong sa inyo, lalo na yung mga papaalis pa lang ng Pilipinas o ng Asia na mag-aasawa ng foreigner. Dapat po meron kayong idea kung ano yung absentia's divorce. Kasi po karamihan po na nagiging problema ng isang Asia sa isang foreigner ay yung financial support. This is also the biggest problem regarding a relationship between a foreigner and an Asian woman. Kasi expected mo na mayaman yung mapapangasawa mo, nasusuportahan yung pamilya mo. But I'm telling you, a foreigner likes to get married only you, not for your whole family. Ngayon, kung ang mapapangasawa mo, if you're a husband, a foreigner who can understand the situation of your family, but that will not be last long, no? Kaya po pinapaliwanag ko sa inyo, nakakatulong ang foreigner sa pamilya mo, pero it will not last long. Kasi tulad din yan ng pagkain ng isang adobong ulam o spaghetti o anumang gusto mong kainin, pag inaraw-araw mo nang kinakain yun,
nagsasawa ka, ay nauumay ka rin. Yun din ang mangyayari sa relasyon ninyo kung kayo ay nagsasama at wala ka nang ginawa kundi mag-demand ng pera para ipadala sa Pilipinas o kaya naman magpagawa ng bahay, bumili ng lupa, magpaaral sa kapatid. I'm telling you, this will cause you into a problem that will lead into divorce. At kung ikaw ay Asiatic na nakarating sa ibang bansa, kung ang napangasawa mo ay bihasa na o expert na sa divorce, ano? Anong ibig kong sabihin ng expert? Eh kung ilang beses na siyang na-divorce, di alam niya yung mga dapat niyang gawin para i-divorce ka kung nangungusumi na siya at binibigyan mo lang siya ng sakit ng ulo, eh kaya niyang mag-file uli ng divorce. Ito yung tinatawag na absentia. Bakit Absentia'S Divorce? Kasi kung ikaw at kayong mag-asawa ay laging nag-aaway, nagtatalo, hindi na nagkakaintindihan, eh dyan na po papasok yung lalayo ka na. Gusto mong lumayo, gusto mong iwanan siya, malakas ang loob mo dahil kasi permanent residency, hindi po porke kayo ay may hawak ng permanent residence ay kaya nyo nang iwanan yung asawa nyo kung di na kayo nagkakasundo, lalayo ka, nandudun ka nga sa loob ng bansa niya pero gusto mo nang lumayo, gusto mo sumama sa ibang lalaki o kaya naman ay gusto mo nang sumama sa ibang mga kaibigan upang iwanan na siya, ay hindi po ganun kadali yun. Dahil kasi po yung permanent residency ay pwedeng ma-revoke anytime kapag kayo ay hindi pa matagal nagsasama at ang iyong asawa ay eksperto na sa pag-divorce o ibig sabihin ay kung ilang beses na siyang na-divorce, di meron na siyang alam kung paano niya papile yung legal separation or a direct divorce sa isang relasyon na alam niyang hindi na maganda ang pagsasama. Kaya po ingat-ingat po tayo. Anyway, let's continue to this topic. If you decided to divorce, you're probably eager to separate from your spouse and take the necessary steps to end your marriage and begin your new life. But if your spouse has moved out of state, you may concern that this will cause a major delay in your case. Take heart, your spouse can't prevent you from getting divorced by moving or actively trying to dodge a divorce complaint. You can take advantage of ex-party divorce procedures if your spouse isn't cooperating or is especially hard to find. You can be legally separated even you're living together without her knowledge, no? Kung nagpasya kang maghiwalay, malamang nasabik kang humiwalay sa iyong asawa at gawin ang mga kinakailangang hakbang upang wakasan ang iyong pagsasama at simula ng iyong bagong buhay. Ngunit, kung ang iyong asawa ay lumipat sa labas ng estado, ibig sabihin po ng labas ng estado, nasa loob pa rin siya ng bansa, pero nasa ibang mga probinsya na siya, out of town na siya, ibang lugar na, no? Kaya po, yung pagka nasa ibang estado na siya, ay dyan po yung pumapasok yung kadahilanan na kailangan na siyang pagpapatunan na paghihiwalay kayo, dito pumapasok ang absentia's divorce. Dito rin po pumapasok yung revocable at non-revocable, papasok sa kasunduan ninyo at pension niya. Dapat alam mo kung double pension meron siya. Yung pong mga pension na yan, dyan po pumapasok yung pagmatagal na yung relasyon ninyo, nagsasama kayo at bumilang na ng maraming taon. Ito po dapat huwag kayong lalabas ng bahay nang kayo ay hindi na legal separate. O kaya naman kung kayo nakakaramdam na hindi na umuwi ang mister ninyo, kayo ang magpapail ng absentia's divorce, no? Kaya po importante na kayo ay mayroong nalalaman sa batas ng divorce o paghihiwalay. Kasi po pagka kayo ay nasa loob ng bahay at kayo ang unang umalis, matagal na kayong nagsasama, ikaw ang aalis, medyo lamang siya sa iyo. Dahil kasi maaari niyang ipile yung absentia's divorce nang hindi mo alam. At yung bahay, wala ka mahahabol na conjugal property. Kasi kung kayo ay kinasal, kanya nga yung bahay, pag-aari niya, lahat ng asset na yun ay kanya. Pero matagal kayong nagsasama, wala kayong prenuptial arrangement. Ano nga ba yun? Yung pagka nagsama kayo, ang kanya ay kanya, ang iyo ay iyo. Kung wala kayong pinag-usapan na ganyan, may kahati at kabahagi ka sa mga properties at sa lahat ng mga asset na pwede niyong pagatian
Kaya hindi uubra yung absentee's divorce na gagawin niya kung ikaw ay magko-contest, no? Kaya po ipapaliwanag ko sa inyo paano i-contest yung mga gagawing hakbang ng kabilang panig at kung paano namang mag-file ng absentee's divorce kung ang kabilang panig ay nawawala na o hindi na natatagpuan, no? Anyway, let's continue. Learn about no-fault divorce. Ito po yun, ha? Ito po sa side ng mga nagpapal ng absentee's divorce, no? Kapag kayo po ay nagpal ng absentee's divorce, ito po ang pwede ninyong maaaring gawin. No-fault divorce. Nagpal kayo ng divorce. Ano nga bang divorce ang gusto ninyo? Marami pong gumagawa ng no-fault divorce. Ano nga ba ibig sabihin nun? Means you don't have to prove that your spouse did anything wrong. Instead, you just claim that there are irreconcilable differences or an irreparable breakdown of the marriage. Essentially, a no-fault divorce simply means I don't want to be married anymore. Some jurisdictions, however, will require that you separate from your spouse for a certain amount of time before they will grant you a no-fault divorce. Yung nga po, papaliwanag ko sa madaling salita, kapag ang isang kabilang panig nag-file ng absentee's divorce, tatanungin ka ng abogado mo at sa korte kung anong absentee's divorce ang gusto mo. Yun po yung tinatawag nating no-fault divorce, no? Pwede rin po ito sa parehong mag-asawa na hindi lang absentee's divorce, ito po ay pwede rin i-file ng magkabilang panig na no-fault divorce. Ang gagawin nilang mag-asawa na walang may kasalanan. At ito ay nakanlang napagkasunduan na hindi na sila pwedeng magsama. Irreconcilable differences. Yan po ang pwedeng isulat doon sa reason ng pagkanilang divorce, no? Kaya po, yung naman pong sinasabi ko sa absentee's divorce, ay kasi po, kaya po ipina-advise ko na no-fault divorce kasi kung ang iyong asawa ay sumama sa ibang lalaki, no? Iniwang ka at nag-file ka ng absentee's divorce at ipapile mo siya ay may kalaguyo o meron siyang tinatawag nating kinakasamang iba, sumama na sa iba at ipapile mo ito, medyo magtatagal yung iyong kaso. Kung meron kang ebidensya na talagang siya ay nanlalalaki, meron na siyang kinakasama, ipapile mo sa lalong madaling panahon yun para ilaban mo. Ang nagiging problema lang po sa tinatawag nating adultery o pangangalunya ay yun po yung sinasabi nating pwedeng i-contest ng kabilang panig. Diyan po mahaba yung kaso, maaaring magtagal sa korte at diyan din po papasok yung expenses. Magbibilang na ng pera yung abogado sa iyo, yung bill, no? Ay pero kung no-fault divorce, it will take only a year, no? Mahaba na po yung 2 years, pero normally pag nagkakasundo kayo, hindi na kayo umaabot do sa mahabang discussion sa korte. Maski yung korte pagkakasunduin kayo, bibigyan kayo ng enough time na sa loob kayo ng korte, they will leave you about 30 to 1 hour na pag-usapan ninyo, aregluin ninyo yung inyong paghahati sa pera, conjugal property, spousal support. Pinag-uusapan na po yung kaya napapadali yung divorce, no? Ngayon po, kung kayo ay lalaban, pagagawa pa kayo ng mga kaso na yung silalaki, nangangalunya, may babae, kailangan mo ng mga ebidensya, may mga picture ka, kung saan mo sila nakita, may mga testigo ka, may mga pulis ka na sila ay nakita mong magkasiping sa isang kama, yun po ay maraming masalimuot na kaso, napapasukan ka. Kaya po sinasabi nilang, the best way to file a divorce is no-fault divorce. Magkabilang panig, ginagawa yan. O kaya naman sa absentee's divorce, ginagawa din po yan. No, na lumayo na ng biglaan yung kanyang asawa. O kaya naman po, magkasama kayo sa loob ng bahay, magpapile muna siya ng legal separation for 1 year, pero hindi mo alam. Yun, ha? Yun ang sinasabi ko po, hindi ninyo alam na kayo ay napile ng inyong asawa ng legal separation kasi bati-away kayo, parang aso-pusa kayo, no? Ay naguguluhan na yung asawa mo, nagpile siya ng legal separation nang hindi mo alam. Pag nagpala siya ng legal separation, good for 1 year, tapos may darating sa yung supwena sa kabilang panig, kung hindi mo nalalaman,
Paano mo malalaman na ikaw ay na-filan ng legal separation? Diyan po, tutulungan ko kayo na malaman ninyo. Kasi kung minsan tahimik siya, hindi siya kumikibo, lagi mo siyang sinisigawan, lagi kayo nag-aaway, hindi mo alam legally separated ka na in 1 year. So, I repeat, in 1 year, pwedeng legally separated ka na nang hindi mo nalalaman na nag-file ang asawa mo ng legal separation. Let's continue. Determine the grounds for divorce. Ito po yung magpapile ng absentee's divorce o ng divorce, ano? Determine the grounds for divorce. Ano yung grounds mo para magpile ng divorce? Katulad po ng aking sinasabi, the first step is deciding what grounds you want to use to file. All states require that you give a reason in your petition for ending your marriage. Every state now has no-fault divorce, meaning that you do not have to prove someone was at fault in order to obtain this. Your spouse generally cannot contest this type. Tukuyin ang mga dahilan para sa diborsyo. Ano ang hakbang pagpapasya kung ano ang batayan ang nais mong gamitin upang mag-file? Kinakailangan na magbigay ka ng isang dahilan sa inyong petition para sa pagtatapos ng iyong kasal. Ang bawat estado ay meron ng walang kasalanan na diborsyo. Yun na po yung no-fault divorce. Nangangahulugan na hindi mo kailangan patunayan ang isang tao ay may kasalanan upang makuha mo ang paghiwalay o divorce. Karaniwan, hindi na kinokontra ng iyong asawa ang ganitong uri ng paghihiwalay. Kaya po, kung kayo naman ay nasa kabilang panig, nag-file ng divorce yung inyong asawa o legal separation at kayo ay kumukontra, pwede ho kayong kumontra, contest, pero at the end ho niyan, divorce pa rin po kayo. Kaya po karamihan ng mga nagpa-file ng divorce, yung kabilang panig hindi na kumukontra. Basta ang nilagay niya ay no-fault divorce, na hindi na kayo nagkakasundo, pumupayag na yung kabilang panig. Doon din ang ipapayo ng abogado, no? Pero kung ang inilalaban ng kabilang panig ay nangangalunya ka, meron kang ibang lalaki, meron kang kinakasamang iba, dyan na papasok yung iko-contest mo yun. Magkakagastos-gastos siya, lalo na kung ikaw naman ay walang pera, legal aid ka, no? Gumamit ka ng legal aid, lawyer, wala kang gastos, libre ka, no? Nagbibigay ang gobyerno ng ganyan, pero marami pa rin yung kakailanganing requirements bago ka pumasa sa legal aid. Eto naman pong kabilang panig, magkakagastos gastos siya kapag lumabang ka, yung tinatawag nating salitang contest, na ilalaban mo yung mga pinagbibintang niya sa iyo, dyan siya magkakagastos-gastos. At marami pong nagaganap na ganyan para lang maubusan ng pera yung kanyang asawa. Kaya yung iba naman, dinadaan na sa no-fault divorce para wala nang i-contest ang kabilang panig. Yun po ang ibig sabihin ng contest. Ayan po, pinapaliwanag ko sa inyo, no? Kayo pong mga Asya na nakapag-asawa ng banyaga, mag-iingat po tayo. Tulad ng aking habilin, yung permanent residency pwedeng maka-apekto. At ang inyong conjugal property pwedeng maka-apekto kung kayo ay lumabas ng bahay niya. Anyway, let's continue again. Ito na po yung the residency requirements for an ex-party divorce. Kung ikaw yung magpa-file ng divorce, ikaw yung bagong salta dun sa bansa nila, ito ang dapat. The residency requirements for an ex-party divorce. The spouse that files for an ex-party divorce must first meet certain residency requirements. The rules, these residency requirements typically range from 6 weeks to a year in some places. Be sure to verify your state and country's requirements for a local family law attorney before filing for divorce. Ito po yung mga Asya na gustong i-divorce yung kanilang asawa, na sila sa loob ng bansa ng kanilang asawa, ito po ang dapat ninyong alamin muna kung ano ang mga alituntunin dapat na sundan ninyo. Dito po, nangangailangan kayo ng abogado. Sa mga bansa na to, tulad po ng Canada, meron pong nagbibigay ng advice na abogado na 30 minutes free. Titingin lang po kayo sa mga catalog, no? Meron po niya na 30 minutes free, nagbibigay po sila ng advice kung ano ang dapat mong gawin. At yun ay libre, no?
Tulad po ng ating sinasabi, ang asawa na nag-file ng divorce na ex-party ay dapat munang matugunan ng ilang mga kinakailangan sa paninirahan. Yan na po pumapasok yung permanent residency. At kung kayo ay hindi pa nagtatagal sa bansa niya, ay dyan po pumapasok yung revocable, no? Re-revoke yung iyong permanent residency. Ang mga kinakailangan paninirahan na ito ay karaniwang mula 6 na linggo hanggang 1 taon na ilang mga lugar. So, siguraduhin mo muna na ang matagal ka nang naninirahan sa lugar na ito o nagsasama. Tulad ng Australia, Canada, USA at Europa at marami pang mga bansa na sakop ng batas ng kasal ay normally 1 year. Kaya po, dapat alam nyo muna ang inyong mga decision ay tatama at tutugma doon sa tinatawag nating absentee's divorce. Kung kayo ang iniwan ng asawa niyo, no, at nandun ka naman sa loob ng bahay niya, iniwan ka na niya, sumasama na sa mga kung saan-saan mga barkada o kaya naman eh meron na kinakasamang iba, iniwan ka niya doon. At kung ang bahay niyo ay may monthly pa, no, installment basis yung bahay ninyo, umuwi na lang siya, hati kayo sa bayad ng bahay. Marami po akong alam na ganyan na sitwasyon na naghahati kayo sa pagbabayad ng bahay pero siya ay hindi na umuwi ng bahay. Ibig sabihin, papasyal-pasyal na lang siya doon sa bahay ninyo dahil meron siyang 2 anak o 3 anak o 1 anak na iniwan na kaya siya dumadalaw sa bahay pero meron na siyang ibang kinakasama. Tapos yung bahay na tinitiran mo na kayong mag-asawa na pinaghahatian nyo yung mortgage, yung pagbabayad ng bahay, eh hindi natin alam na baka siya na ang nag-file ng absentee's divorce, no? Eh hindi mo naman malaman kung nasaan siya, no? Ikaw naman, kung ikaw naman ang magpa-file ng absentee's divorce, pwede mo ring sabihin na legally separated na kayo kasi hindi na siya nauwi ng bahay, paminsan-minsan na lang. Doon yung papasok yung ang papel ng petition ay kailangan niyang matanggap na siya ay legally separated na for 1 year. At pagka hindi niya po nahabol yun, eh magkakaroon na ho ng continue processing ng divorce, no? At dyan na po papasok yung kailangan ng ayusin yung conjugal property. Wala naman siya. Kaya masasalin doon sa isang panig yun. Nangyari na po dito yung sa Canada, no? Kaya po, kung kayo ay may hinahabol na conjugal property o mga asset, kakailanganin po niyong laging nasa bahay kayo, nagkikita kayo. Hindi niya pwedeng i-deny na ikaw ay absent during that case, no? Kasi iaabot mismo sa'yo na sheriff o ng isang nangangasiwa ng mga papers na to, halimbawa po mga messenger, ay iaabot sa iyo mismo yung papel na ikaw ay legally separated for 1 year. Kaya kung kayo talaga ay nawala sa loob ng bahay, tulad na halimbawa ang mister mo ay hindi na umuwi sa bahay, ano, pagkatapos ay pauwi-uwi na lang, hindi niya natanggap yung paper, at pwede mo i-posyo yung tinatawag nating absentee's divorce, no? Na hindi niya natanggap yung paper kasi hindi alam kung kailan nang dating niya, kailan ang uwi niya, no? At hindi siya matagpuan, hindi rin naman alam kung saan siya pumupuntang kalaguyo, no? Kung saan nakatira, eh dyan na ho papasok yung absentee's divorce, no? At dyan siya mahihirapan na habulin yung conjugal property. Kasi po, bakit? Eh kasi pagka hindi niya nahabol yung absentee's divorce na yun, na i-contest niya yun, magpapanibagong lawyer siya para habulin niya yung conjugal property. Mas magulo. Kaya, either sa kabilang side o the other side, dapat po nagkakaintindihan kayo sa legal separation at para yung conjugal property para maayos yung division of conjugal property at makuha mo naman yung spousal support kung ikaw ay hindi na nakakapagtrabaho o kaya naman ay umalis ka sa trabaho mo dahil sa depression, hindi mo na gagampanan yung tungkulin mo sa trabaho mo, yun po, pwede kayong mawalan ng trabaho at mag-file kayo ng absentee divorce at sumangguni rin po kayo sa legal aid kung talaga pong wala kayong isusustento para sa divorce ninyo, no? Doon naman po sa kabilang panig, kung kayo naman po ang umalis at kayo ay nag-file ng absentee's divorce, no? At
kayo ay pa-uwi-uwi na lang, hindi nyo pwedeng i-deny na kayo ay absentee's divorce na yung kanyang kasama ay wala sa loob ng bahay. Kasi yung address na ibibigay sa petition ng divorce ay hindi a-approvean yung absentee's divorce mo na yung asawa mo nasa loob pa rin ng bahay, ikaw ang umaalis, ikaw ang nawawala. No, pabalik-balik ka lang, pabisibisita ka lang, hindi maa-approvean yung absentee's divorce mo. Maliban na lang dun sa ipapal mo muna yung legal separation for 1 year na kayo ay nagsasama sa iisang bubong. Eh, kailangan mo pa rin mag-file ng legal separation na kayo ay hindi na nagkakaintindihan, na kayo ay hindi na magkasama sa pagkain, hindi na kayo magkasama sa mga social gathering tulad ng family gathering or friends gathering, ano. O kaya naman, hindi mo na siya isinasakay sa sasakyan mo, nagko-commute na siya, o di kaya naman, siya ay hindi na nakakasama mo sa higaan, hindi na kayo nagkakaroon ng marital sexual relationship, no? Kaya diyan pumapasok yung tinatawag nating legally separated for 1 year. Kailangan 1 year pa muna po yun. Kaya hindi po natin po pwedeng pagsarhan ng pintuan yung ating asawa o ilock. You cannot lock the door that he or she cannot able to enter inside of the house. Kasi bawal po yun. Dahil siya ay hanggat asawa, hindi pa na di-declare na revoke na yung kanyang asal, ay meron pa po siyang karapatan pumasok at tumira sa loob ng bahay. Kaya po, hindi po pwedeng sabihin, sinara mo na siya ng pintuan, pero sasabihin mo, absentee divorce kasi hindi mo na siya nakikita. Eh, pwedeng i-contest ng kabilang panig na siya ay hindi pinapapasok sa loob ng bahay, pero siya po ay kasal pa. Kaya po, dyan pumapasok din yung spousal support na huwag po kayong aalis ng bahay. Yan po ang i-advise sa inyo ng abogado pagka kayo ay humawak ng abogado at napailan kayo ng absentee's divorce na wala kayo sa loob ng bahay, i-contest po ninyo yan para babalik uli doon sa 1 year again legal separation, yung magiging legal na legally separated. Pero yung pong divorce, hindi na po natin makukontrol yun kasi after 1 year legal separation, in the next processing, yung divorce, hindi na po mapipigil yung kahit ayaw po ninyo ng divorce, ay madi-divorce po kayo. Pero ang hinahabol lang po ninyo, yung i-contest ninyo na siya o ikaw ay absent during the court hearing o kung ano mga pinail niyang divorce sa inyo, ay absent kayo. Papatunayan po ninyo, i-contest ninyo at bibigyan kayo ng judge ng karapatang ibalik uli doon sa 1 year uli. Doon na kayo pwedeng pumasok yung spousal support na kailangan bigyan ka ng spousal support during the first contest ng papel ng legal separation ay ang abogado mo na ang mag-aapilan yan doon sa kabilang panig na ibigay yung spousal support na kailangan mo. Maski po yung ating Colgate, pangsipilyo, bra, panty, o napkin ng inyong panty kung kayo po ay may menstruation o kung kayo po ay kahit na wala ng menstruation ay nagnanapkin pa, ay kakailanganin ng kasama sa budget yan. Pamasahe mo, pagkain mo, lahat-lahat po yan ay ibibigay yan sa spousal support. Ito lang po masasabi ko, it depends on the category of your husband na can afford to pay you everything. Ano? Kaya po, kung talaga naman siyang merong matatag na trabaho at saka permanente siya sa trabaho niya na hindi naman niya kayang umalis, ay talaga po magbibigay siya ng spousal support. At kung hindi naman niya po yan ibibigay, at the end of the legal separation, kukumputin po lahat yan, kulang niya sa hindi pagbibigay sa inyo. Kukumputin po lahat yan bago ipasa yung sinatawag na divorce. No? Kaya po, napaka matindi po yung hindi kayo lumabas ng bahay. No, huwag ho kayong aalis, huwag kayong lalayas, huwag kayo. Pwede kayong mamasyal o kaya kung kayo naman ay make a date, hindi ko naman yung kayo kinukonsinti, ay mag-date-date lang kayo. Pero yung pong kayo lumabas na ng bahay, ay mahirap po yan. Kung gusto niyo lang po ng magkaroon ng silent and peace of mind, pwede ho kayong mamasyal-masyal, pero huwag ho kayong hindi babalik sa loob ng bahay. At
huwag kayong pagsasarahan ng pinto. Kasi kaya po ninyong tumawag ng pulis at buksan muli yung pintuan. Kundi o magkakaroon mo ng tinatawag na harassment. Ano? Alam po niya na hindi niya dapat gawin yun hanggat hindi kayo nadidivorce. Kailangan pagbuksan ka ng pinto at magkaroon ng talagang legally separated and comes the divorce, no? Kaya po yan ay pinapayo ko sa inyo. Huwag ho kayong lalabas ng bahay na kayo'y nangusume na doon sa asawa ninyo. Eh, gusto niya lang lumabas ng bahay. At pagkatapos, ginagawa lang ng asawa niyo yun in purpose, no? Yung merong mga banyaga, in purpose na yun para asarin ka na niya, inising ka na niya para lumabas ka ng bahay. Tapos, sasabihin niya sa abogado niya na hindi niya alam kung nasaan ka na napunta, no? At kaya nag-a-apply siya ng absentia'S divorce, ay dumayas ka na, hindi mo na alam kung nasaan ka na niya matatagpuan. Yan po. Pag nangyari yan, wala na kayong spousal support, wala pa kayong conjugal property, no? Napag-ahatian. Yan po eh, kung kayo ay mag-asawa na, ikaw ay nakarating sa ibang bansa. At kahit na bahay pa po niya yun, siya na ang bumili nun, pag-aari niya na po yun, at siya na ang nakatala lang doon sa pangalan ng bahay, hindi po maaaring mangyari na hindi kayo bigyan ng conjugal property division, no? Kasi po, kung matagal kayong nagsasama, huwag po ninyong kalilimutan na yung pong mga resibo, halimbawa kung kayo ang nagbabayad ng tax ng bahay, nagtumutulong kayo, ay palagi ko kayong mayroong mga resibo, no? Huwag niyo yung pababayaang iabot kamay lang ninyo sa kanya. Kasi pagka inaabot kamay niyo lang sa kanya, you don't have any evidence na nakikihati ka sa pagbabayad ng bahay. O kaya naman nakikihati ka sa pagbabayad ng kuryente, tubig. O kaya naman nakikihati ka sa pagbabayad ng pagkain o pagbili ng pagkain o magkasama kayo sa restaurant. Yun po talaga ay kailangan niyo ng mga resibo na inyong pinanghahawakan na magpapatunay na kayo ay mag-asawa, na kayo ay naghahati sa lahat ng gastos. Yan po ay napaka-importante, yung kuryente ng tubig. Huwag ho kayong papayag na inabot nyo lang po sa kanya sa kamay. Dahil kasi po pagdating ng araw, ay wala kayong ebidensya na kayo ay talagang mag-asawa na naghahati sa mga gastusan. Yan po, napaka-importante po niyan. At yan po ay based sa experience na hindi ko napalalawakin pa. Kailangan po ninyo yan. Eh, ako po, mahilig po kasi akong magtabi ng mga resibo eh. Kahit po yung mga kupong-kupong na resibo, eh, ako po talagang kahiligan ko na itabi lahat yung mga resibo ko. Kaya pagka nagpunta kayo sa abogado ninyo, eh, kulang pa yung isang supot. Kung 10 taong kayo nagsasama, eh, kulang pa yung isang supot na bit-bit-bit-bit mo. Na talagang nandoon lahat yung naka-segregate lahat yung date at buwan kung kailan ninyo binili, ginastos o binigay sa kanya o pinirmahan niya. Kahit po lang pirma niya, pagka inabot niyo yung pera, magpirmahan kayo na tinanggap niya yun. Ang magiging dahilan mo, bakit nga ba pinapipirma mo siya? Sasabihin niya sa'yo, bakit pinapipirma mo ako sa pagtanggap ng pera sa'yo? Eh para meron akong file kasi makakalimutin ako. Para alam ko kung saan napunta yung pera ko. Yun ang idadahilan po ninyo, no? Kasi magtatanong siya, magtataka siya, bakit mo hinihingi yung pagka may inabot kang pera, bakit hinihingi mo yung pirma ko, bakit mo ako pinapipirma? Eh, kailangan pong pumirma siya dahil ang isasanggunin nyo sa kanya o ibibigay ninyo sa kanyang reason ay kasi, my dear, kasi kailangan ko ng ilagay yan sa file ko para alam ko yung mga expenses ko for every year or for every month para nakukontrol ko yung expenses ko. Yun ang mga good reason na pwede mong ibigay sa kanya. Bakit nga ba natin alam yun? Bakit ko nga ba alam yun? Ano? Eh, kasi po, eh, pagka nagkaroon ka na ng hindi pagkakaunawan sa unang divorce mo, eh dyan napapasok yung magkakaroon ka na ng experience. Masuswerte kayo na ako ang nagbibigay sa inyo ng advice, hindi pa kayo dumarating sa divorce. Kaya po, kayo ay mag-iingat, no? Kaya po yung mga papeles na yan, yung mga pinagbabayaran ninyo, eh kakailanganin mo talaga ng evidence, no? Kaya po, ingat-ingat po tayo. Eh, hindi po basta-basta yan. Ito po importante dun sa mga long distance relationship na nagpakasal, nagsama, at pagdating nyo po sa bansa niya, kailangan po lay down your cards. Ipaliwanag po ninyo sa kanya na ikaw ang inaasahan ng
mga anak mo, kung naiwan mo yung mga anak mo o kaya yung magulang at wala kayong bahay, pambayad ng bahay, pambayad ng kuryente, tubig, lahat ng mga daily expenses, eh sa'yo naka-shoulder yun, eh ngayon nakuha ka niya at pagkatapos eh ikaw maglilinis ng bahay niya, no? At mag-aasikaso sa kanya, eh paliwanag mo ng maayos na sa kanya na paano naman yung sitwasyon ng aking mga pamilya na naiwan ko, mauunawa ang kanya. Kasi kung maunawain yung asawa mo, eh magbibigay siya at magbibigay siya ng monthly na hindi ka na buwan-buwan nanghihingi pa sa kanya, no? Papaliwanag mo yun dahil kung wala ka pa namang hanap buhay, eh kailangan maintindihan niya yun. Ngayon, may mga asawa na mga foreigner, hindi nila matanggap yun. Eh pagka ganun, magsimula ka ng mag-invest sa sarili mo. Kasi yun na magsisimula yung inyong pagkakagalit kung hindi niya maibibigay sa iyo yung monthly na kailangan ng pamilya mo na iniwan mo sa Pilipinas o anumang bansa na mahirap, na nangangailangan ng tulong mo, eh paliwanag mo yun. Pero tinasabi ko sa inyo, inuulit ko, yung mga pagpapaaral sa mga kapatid, lalo na kung matatanda na yung mga kapatid mo o kaya may mga asawa na sasabihin mo sa kanya kailangan suportahan, nakakaawa, ay hindi po yung katanggap-tanggap sa mga foreigner. Kasi ang iba ang kanilang mga naging batas dito sa ibang bansa. Kasi dito, 15 years old pa lang, naghahanap buhay na para meron siyang allowance na kanyang baon o para sa mga gastusin niya sa eskwelahan, supportive lang ang kanyang mga magulang, eh hindi po katanggap-tanggap na sabihin niyo na kailangan niyo ng tulong para sa mga kapatid niyo. Maliban na lang mo sa magulang, talagang yun ay ibibigay niya kung talaga siya ay maunawain. Tulad ng sinasabi ko, pagka siya ay tumanggi o kaya naman after 3, 4, 5 months, ayaw niya na, magsimula na po kayong maghanap buhay at yung ipadadala ninyo, hindi ho niya pwedeng pakialaman yun. Kasi ho, dito sa ibang bansa, kanya-kanya. Hindi katulad niya sa Pilipinas na kapag nag-asawa ka, yung ATM ay hawak ng babae at yung lalaki, tagapagtrabaho lang, tagapagsuporta lang. Hindi po, dito kanya-kanyang pera. Kaya kung ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas at meron ka ng trabaho, eh hindi po niya yung pakikialaman kasi pang sarili po ninyo yan. Ngayon po, kung kayo ay magkasama nga at may sarili siyang bahay, pero yung mga tax na binabayaran, tubig, ilaw, kuryente, makikihati po kayo dyan. Hindi po kayo magiging selfies, ano, sucker na tinatawag, eh, sakin po, na hindi po kayo dapat maging ganyan. At yung pong inuulit ko sa inyo, kung maaari, kung hindi siya pipirma, eh, ibigay niyo, i-deposit niyo sa bank account niya, sa name niya, dalhin niyo po sa banko na kayo ay magdideposito ng ganyang halaga, ilagay niyo kung saan yun, kung sa kuryente, tubig o tax ng bahay, yun po ang inyong gagawin para meron kayong mga ebidensya na hindi kayo ay palaasa sa kanya, na talagang kayo ay nakikishare. Maski po sa mga pagkain, kung meron kang Visa card, eh gagamitin mo yun, maglalagbo ka, maglalagay ka ng pile mo na yun ay ginamit sa pagkain ninyo, na malengke kayo. Napakahirap po nung ganong sitwasyon, pero dapat po ninyong gawin yan. Dahil kung nararamdaman ninyo na yung inyong asawa ay kawalan ng pagtulong sa inyo, magsimula na po kayong ng pag-i-invest para sa sarili ninyo. At huwag mo kayong padala ng padala sa Pilipinas para lang masuportahan sila, tapos zero-zero balance kayo. Dahil pagdating po dun sa divorce o absentee's divorce o legal separation, anong kakainin ninyo, no? Kasi po yung mga gagastusin ninyo, ibabalik pa ng man po ng asawa ninyo yan. Pagka dininay niya, ayaw niya magbigay ng spousal support, eh iaapila po ng abogado ninyo yan. Yan lang po ang aking may papayo sa inyo, no? Na dapat ay maging ano kayo sa relasyon. Hindi buong tiwala kung kayo ay medyo nahihirapang makisama sa inyong asawa. Kailangan po ninyong bigyan pansin ang inyong sarili. Meron kayong pera na dapat na ihanda kung merong mga masalimuot na pangyayaring magaganap sa pagsasama ninyo, nakahanda ka po. No? Yun po ng mga aking pinapaliwanag sa inyo. Kung halimbawa naman siya ay nagpapile na ng legal separation at pagkatapos sasabihin niyang may mental problem ka, halimbawa tumawag siya ng pulis, halimbawa tayo nagsisigawan, nag-aaway kayo, nagbabangayan kayo, at pagkatapos ang gagawin niya po, tulad ng sinabi ko, pagka siya eksperto na sa divorce, alam niya kung ano ang gagawin niyang kaso para sa iyo, at tulad halimbawa ng mental disability, no, eh po pwedeng ma-revoke yung kasal ninyo dahil sa meron kang mental problem.
Ngayon po, eh, ito sa mga nauunang dumating lang sa bansa nila, no? Pero kung matagal na kayo nagsasama at sasabihin niya may mental disturbance, saska, maaaring ma-file yun na hindi na kayo pwedeng magsama dahil kasi nga may problema sa'yo. Ngayon, pagka tumawag siya ng pulis at bibit-biting ka po ng pulis, eh, dadaling ka sa mental hospital kasi nga kung ipapaliwanag niya, nag-hormentado ka na o nagwawala ka o kaya tangka mo siyang saksakin o kung ano man dyan na tangka mo siyang paluin o sakalin o kung ano man, ano, eh, tatawag po yan ng pulis at kayo ay bibit-biting dadaling sa mental hospital. Ano nga ba ang dapat mong gawin? Eto, pagka kayo nadala at nabit-bit kayo sa mental hospital o sa hospital na dapat na makonfine kayo, pagdating po ninyo doon, mag-aantay naman kayo ng 3 to 4 hours eh. Pagdating nyo po doon, maging tahimik lang po kayo kasi may mga camera eh, no? Kaya, dapat tahimik lang kayo, huwag kayong nagsasalita mag-isa o kaya naman umiiyak, mahagulgul, ano? Depression, pwede rin pumasok yung depression, ano? Pero, kung kayo'y tahimik at pagdating ng doktor, eh, kinakausap naman kayo, kausapin nyo ng matino, maayos, huwag kayong sumisigaw, huwag kayong nagagalit. Napapaiyak kayo, maaaring mapaiyak kayo. Pero sasabihin po ninyo, kaya kayo nagkakaganon, eh dahil po yung asawa nyo, halimbawa merong bisyong sugal, alak, babae, yun po nagiging problema. Automatic po yun, pauuwiin kayo ng doktor. Yung problema mo ay family problem. Kailangan masolve mong mag-isa yun. Pinapauwi ka niya. Hindi ka baliw, hindi ka may sakit. Kaya hindi ka niya ikukumpan. Kaya po, yun po maipapayo ko sa inyo. Eh, wag ho kayong maghuhurwentado sa loob ng bahay. Wag ho kayong magagawa ng iskandalo. O wag kayong hahawak ng mga bagay na maaaring matakot siya at tumawag ng pulis na ikaw ay may tangkang pagpatay sa kanya o kaya naman ay pananakit sa kanya. Yan po may papayo ko sa inyo. Be calm, ano, at maging malumanay kayo. Kasi ang pag-iisip o ang ating mga plano ay hindi magiging maayos kung tayo ay nagkakaroon ng pagkakagulo sa isip natin o naguguluhan tayo, be calm, no? Na maayos mo yung problema sa magandang pamamaraan na yung kanyang legal separation or divorce ay maging maayos at hindi magulo at hindi ka magiging stress, madidepressed, no? Kasi bawat isa sa inyo magkakaroon ng panalo eh. Kaya yung spousal support, pag hindi ka lumabas ng bahay, eh tuloy-tuloy po yun ibibigay. Pagdating naman po ng the end yung divorce, pagka nakita yung mga resibo o kung ano-ano mang maipapakita mo, eh makikipag-areglo sa iyo yung asawa mo. At ang magbibigay siya ng offer sa iyo, depende na yun sa gusto mong offer, ano? Pagka inoperan ka ng ganung halaga, nasa iyo yun kung tatanggapin mo o hindi, para hindi na lumala. Kasi pagdating ninyo sa korte, merong ibibigay na break ang judge at sasabihin sa inyo, magkausap kayo sa mga arrangement ninyo, ay doon bibigyan kayo ng mga 30 minutes to 1 hour na mag-usap kasama yung mga abogado ninyo, alalabas yung judge, ano, at pag-uusapin kayo sa labas, ano, ng pintuan ng korte, doon pwede mong ihilingin sa kanya na yung spousal support eh continue kung kayo 5 taon o 10 taon nagsama, ibibigay niya yung spousal support kung wala naman kayong anak, no? Meron pa rin po kayong spousal support kahit wala kayong anak. Ngayon kung meron kayong mga anak eh depende po yun sa value na dapat na ayusin ng abogado niyo kung magkano yung para sa mga bata at yung para sa iyo, no? Pagkatapos po niyan eh pagka nagkaroon kayo ng arrangement at bumigay siya ng spousal support, huwag ko kayong papayag na ang spousal support eh wala kayong black and white na i-request po ninyo. Ito po pinaka-importante, i-request niyo na kahit na magkaroon kayo ng trabaho o kaya magkaroon kayo ng relasyon, bagong relasyon, i-request niyo na yun ay hindi mapuputol kung ilang taon na dapat na continuous yun, hindi mapuputol yung spousal support dahil kung magkakaroon kayo ng black and white na kahit na magtrabaho ka na o magkaroon ka ng relasyon, continuous yun. Pag pumayag siya, mas okay at pabor sa'yo. Pero medyo bababa yung spousal support na regular na spousal support. Pumayag ka kung ikaw naman ay capable pa magtrabaho at kaya mo pang magtrabaho at alam mo makakapagtrabaho ka pa. Pumayag ka dun sa medyo mas mababa na spousal support na alam mo naman maybe in 2 or 3 days or after the divorce, eh, makakapagtrabaho ka na. Eh, tuloy-tuloy yung spousal support.
black and white yon. Pag-uusapan niyo, pipirma siya na hindi kanya pakikialaman kung may trabaho ka na. Dahil kung kayo ay pumayag lang ng spousal support, at pagkatapos po ay hindi kayo nagkaroon ng black and white na ikaw pala nagkaroon na ng trabaho, pwede po siyang umapila na putulin yung spousal support. Dahil may relasyon ka na o kaya meron ka ng trabaho, dun po papasok yung contest naman niya uli, na kukontrahin na naman niya uli yung pagbibigay ng pera sa inyo. Kaya kailangan po mahusay yung abogado ninyo, mahusay din yung pag-iisip ninyo, na maliwanag yung inyong pag-iisip na kailangan mo ng calm down, maipaliwanag sa kanya. Hindi po yung magsisigawan kayo. Paliwanag mo sa kanya na kailangan mo magtrabaho, pero yung spousal support ay para makadugtong sa mga pangangailangan mo, dahil baka yung iyong trabaho, paliwanag mo na baka bukas, makalawa, mawalan ka uli ng trabaho, eh nandyan yung spousal support. Kaya yun po, nasa pagpapaliwanagan ng bawat isa. Ngayon po, kung kayo naman po ay nasa division o pa pension, yan po huwag niyong kalilimutan, dahil alamin po ninyo kung meron siyang dalawang klaseng pension. Lalo na kung retired na, o kaya naman po eh hindi pa nagre-retired, alamin po ninyo yung kanyang pension. Kasi po meron tayong tinatawag na regular pension, kung Canada pension, regular pension, yan po yung talagang hindi na po pwedeng maputol yun, o hindi pwedeng balibaligtarin yun na hindi maibigay sa inyo. Yun po yung division of pension eh. Pagka kayo po, alimbawa, ay 5 taon ang nagsasama o 10 taon nagsasama, yung pong oras na tinrabaho niya at kayo ay hindi naman nagtrabaho, yung pong oras na tinrabaho niya ay bibigay sa inyo yung kalahati. Hindi po pera yon. Papasok po yun sa fund, F-U-N-D, fund, na papasok yun sa inyong pension. Idadagdag yun sa pension niya. Pag nag-retire na kayo, yun ang additional pension. Ibabawas sa kanya yung oras na yun mapupunta sa inyo. Bababa yung kanyang pension dahil yung ibang oras niya napunta sa inyo para sa fund ng pension ninyo. Hindi po pera yun. Inuulit ko, hindi cash na ibibigay sa inyo yun. Maliban na lang kung ooperan kayo na ikakas niya na yung lahat-lahat ng ibibigay niya, na huwag mo nang pakikialaman yung pension niya. No? Eh, nasa inyo pa yung pag-uusap. Ngayon po, yung second pension niya na hindi naman po nyo na pag-uusapan, paano po ba yung second pension? Yun po yung second pension na sinasabi ay kung nagtatrabaho siya as a government employee. Second pension po yun. Kasi pagka government employee ka, meron ko pang extra contribution para sa second pension. No? Ay, iba po yung RRSP. No? Palapaliwanag ko lang, iba yung RRSP. Kung meron mang nakakarinig ng mga Canadian, iba po yun. Iba po yung second pension. Halimbawa, siya ay nagtatrabaho sa malaking kumpanya na meron siyang union, o kaya naman siya ay businessman na meron siyang contribution para sa second pension niya. Alamin din po ninyo yun sa divorce ninyo. Kailangan alam po ninyo yun. Kasi yung mga government employee po yan, yan ang may mga second pension na tinatawag, kasi meron pa silang extra contribution para sa second pension nila. Na halimbawa siya ay nagtatrabaho as a office worker ng government, o kaya nurse, o kaya naman doktor, o kaya naman siya ay abogado, o kaya naman po ay nag-business siya, na meron siyang mga contribution para sa second pension. Alamin din po ninyo yan. Napaka-importante na ma-divide yan during the divorce. Ngayon po, dun sa mga long-distance relationship na 1 year lang, ay medyo malabo po tayo maggabulabol dyan, dahil kasi po 1 year lang, wala naman po kayong mayakabol. Meron naman pong pareho naghahanap buhay, ay hindi na nila pinag-uusapan yung division of pension. Kasi pareho lang nilang paghahatian yung mga oras nila, no? Yung iba hindi na nakikipag-usap para sa mga pension-pension. Basta hiwalay na lang sila, mga conjugal property nilang ang pinag-uusapan. Ito po eh, doon naman sa mga, ang asawa eh, walang trabaho, at yung kabilang panig ay may trabaho, yan po magkakaroon ng problema. Kasi kung ang hinahabol mo ay pension o kaya naman ay spousal support, kung wala namang ibibigay sa'yo, eh baka ikaw pa magbigay ng spousal support sa kanya. Kung sino yung walang trabaho, yun na susuportahan, no? Kaya kung lalaki man siya, ikaw ay babae, nurse ka, no? Meron po kung alam na ganyan, nurse, tapos yung asawa mo, pinatigil mo na sa paghahanap buhay at siya na nag-aalaga ng bata. Pagka nag-file ka po ng divorce, babayaran mo siya. Pati po yung bahay, kung ikaw lang ang nagbabayad ng bahay, pero siya ang naiwan sa bahay, mag-alaga ng bata, ikaw ay nurse, o matindi yung iyong trabaho, at matibay yung iyong trabaho, eh lalaban yung kabilang panig na
Kahit lalaki siya, hihingi siya ng spousal support at saka yung division of conjugal property. Kaya po, sa division of conjugal property, sa mga asset at saka sa mga utang, magkasama po kayo dyan. Magkahati po kayo. Kaya po, huwag kayong papayag na mabaon siya sa utang o ikaw naman ay magpakabaon sa utang. Ay pareho po kayong magiging masalimutang inyong divorce. Magulo, abutin kayo ng kung ilang taon. Eh, ang mananalo po niyan, abogado lang. Abogado po, ang dadami ang pera kasi habang tumatagal yung relasyon ng paglalaban ninyo sa divorce, eh, lumalaki yung bill ninyo, no? Kaya, ang nakakalamang lang dito, yung mga asawa na walang hanap buhay, na pumasok sa mga legal aid lawyer, no? Na walang bayad, eh, lalaban ang lalaban niya, wala naman siyang binabayaran, eh. Yung naman pong kumuha ng private, yun ang mauubusan ng pera. Kaya yung malaki po talaga ang apekto nito sa mga mayroong private lawyer kasi po lumalaki yung bill nila. Kaya maski po yung kanilang lawyer ay magbibigay ng advice na makipag-areglo na. Ngayon, kung lalaban pa sa inyo ng lalaban yung kabilang panig, eh nasa kanya po yung kasi pagka private yung lawyer mo, eh yung bill na lumalaki. Kaya sa pag-uusap ninyo, kung ikaw naman ay naaawa sa asawa mo na lalaki yung bill niya, lalaki yung babayaran niya at nga yung paghahatian nyo, eh liliit na kasi mapupunta dun sa abogado, eh ikaw na rin makikipag-areglo ka na rin para hindi na lumaki yung bill at matapos na rin yung mga problema kasi nakaka-stress yung divorce eh. Kaya magkakaroon kayo ng arrangement, no? Na pag-uusapan ninyo yung mga dapat na makuha ng kabilang side o kaya ma-divide. Ha? Yung po huwag nyo kalilimutan. Yung utang ho ni Pedro, utang din po ni Petra. No? Kaya kung si Pedro nagpaplano ng legal separation at nagpabaon sa utang, ikaw ay ganun din, ay pareho lang kayong malulugmok. Pero sigurado, pareho kayong malulugmok ang mananalo, abogado. Kaya kailangan po eh, kayo na mismo mag-asawa ang magkaroon ng arrangement. Mapag-usapan na po ninyo yan sa loob pa lamang ng bahay ninyo. Pag-usapan ninyo na kung ano-ano ang dapat na gawin para hindi na lumaki ang babayaran sa abogado. No? Ngayon kung ang broad-minded ang inyong asawa, eh papayag yan eh kasi alam niya na malaki ang babayaran sa abogado. Pinakamahina na po yung 10,000, ordinary divorce lang po yun, ano? Pero kung kayo eh lumalaban na lumalaban, ay mahina po yung 25,000 yan. Pagka talagang matagalan na yung kaso ng divorce, hanggang sa pareho na kayong maaburido, ay magkakaroon kayong pareho ng depression. Pag-usapan, talk in a nice way, and let's settle it in a nice situation na kayo ay merong arrangement. Hanggang dito na lang po. Huwag po tayo mawawala sa susunod nating pag-uusapan. Ito po yung pension na regular pension at saka yung pension na second. Kasi po dun sa second pension na yan, ay yan po yung tinatawag natin, pinauulit-ulit ko po, na yan po yung mga nagtatrabaho sa gobyerno, government employee, o kaya naman po mga nurse, doctor, lawyers, o kaya may sariling business, at kaya meron naman siyang union na malaking kumpanya siya nagtatrabaho, may mga second pension po yan. Yan po yung may mga contribution po yan, malalaki yung contribution yan. Kaya po yung regular pension, eh mas malaki po yung second pension, no? Mas malaki po yun. Minsan po tatlong doble ng regular pension yung second pension. Na kung minsan nakakapag-asawa ka ng mga retired na merong first pension, regular pension at second pension, diyan po pumapasok yung hindi natin alam, eh irrevocable at saka revocable. Malalaman po nyo yan sa susunod nating artikulo o pag-uusapan. Yan po susunod nating topic. Paano ba yung second pension? Ano ba yung irrevocable at saka revocable? Yan po dapat alam niyo yan. Lalo na dun sa mga nakakapag-asawa ng retired na ang kanilang napangasawa. At mabigla kayo kasi kung sasabihin niya sa unang pagsasama ninyo, meron siyang first pension at saka second pension. Pero no, hindi mo alam kung revocable o irrevocable. Hanggang sa muli, don't forget to subscribe.
hit the bell, likes, comment, share po natin to para yung pong mga may mga problema sa marriage relationship, eh makatulong po to. Doon naman po sa mga long distance relationship, makakatulong din po ito na mabigyan kayo ng advice. Hindi po perfect ang aking pag-a-advise, pero palawakin na lang po natin ang ating nalalaman. Magbasa-basa po tayo para meron tayong idea kung ano ang dapat gawin pagka kayo ay nagkaroon ng problema regarding absentee's divorce, or tinatawag nating divorce or legal separation, para po meron tayong idea kung ano ang dapat nating gawin. Huwag po tayong magpapanik, kasi po ito pong may advice ko sa inyo. Kung kayo po ay ng ibang bansa, huwag po nating itodo-todo yung pera natin sa pamilya, no? Inuulit ko po, kailangan po meron kayong pera sa bulsa. Pag may sinuksok, may madudukot, di po ba? Kaya po, huwag kayong magpapawala ng pera. Pangalawa po, yung relasyon po ninyo, lagi pong open forum kayong dalawang mag-asawa, nagkakaintindihan kayo, no? Kasi po, pagka hindi kayo nagkakaintindihan at lagi kayong nagbabangayan o kaya hindi nyo pinag-uusapan ng maayos ang inyong problema, dyan po pumapasok yung absentee's divorce. O bigla ka na lang mawawala, o kaya lalayo ka na lang, o kaya malamig na yung relasyon ninyo. Hindi po ganun. Kailangan po pag-usapan ninyo ng maayos. Yung malamig kayong pareho, hindi kayong mainitin ang ulo. Pagka sumigaw na yung isa, tumahimik na muna. At saka na next episode na yung inyong huling pag-uusap. Pagka kayo kasi nagbangayan na, mauuwi na ho yun sa gulo hanggang sa magkaroon na ng mga pulis, magtawag ng pulis, o kaya naman lumayas ka na dun sa bahay niya. Huwag po natin gagawin yun. Hanggang sa muli, kaibigan, huwag po kayo mawawala. Be updated. Yung pong pension 1, pension 2, pag-uusapan po natin yan. Dahil kasi po, yung mga long distance relationship, inuulit ko, at nakapag-asawa ka ng retired, alamin mo po natin yung irrevocable at saka revocable. Kung alam po ninyo na may dalawang pension yung asawa ninyo, alamin natin, no? At sa susunod po nating video, mapag-uusapan po natin yan. Hanggang sa muli, kaibigan.